Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. bumalik na I can, I can, I can. Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa akin channel. Narito na ang ating pakatutukan ngayong lunes sa abot kamay na pangarap. Hindi nga basta-basta matanggap dito ni Giselle ang pagkawala ng kanyang anak na si Justin dahil kung saan ay hindi pa nga sila nagkakabanding at kauumpisa pa lang ng kanilang samahan bilang mag-ina at ngayon pa nangyari ang mga ito. Dito naman sinabi ni Giselle dito kay Dr. Antonio na wala ba daw silang ibang pwedeng gawin upang buhayin itong si Justin at hanggang sa... Dinamayan naman ang pag-iyak ni Lin at ni Annaline itong si Giselle. At dito nga na nag-aalala ang mga ito na kung papaano nga ba makayana ni Giselle itong nangyari ngayon kay Justin. At ngayon ay dito naman sinusubukang mag-move on na nga dito ni Giselle dahil hindi naman niya hawak ang mga nangyayari nga dito kay Justin. Hanggang sa... Maraming nakikiramay dito kay Giselle pagkatapos ng galing siya dito sa kwarto kung saan doon na nga inilagay itong si Justine at hanggang sa nagkasalubong dito itong si Giselle at itong si Morgana at nagbigay nga ito ng condolence balit marami pa ang mga mga salitang binibitawan dito ni Morgana kay Giselle kaya humantong na sinambunutan dito ni Giselle at sinakal niya itong si Morgana at muntik-muntikan na nga niya itong uh, mapaslang dahil sa mga salitang binibitawan nito at dito buti na lamang ay inawat ito ng mga nurses at doctors itong ginawa ni Giselle dito nga kay Morgana dahil sa hindi na nga maganda ang mga salitang sinasabi nito na panapanahon lamang daw at nagkakataon lang na mas nauna itong si Justina na maalam kaysa kay Giselle. Sa kabilang banda, sa wakas ay nakarecover na nga itong si RJ at nagpapagaling at kasalukuyang wala pang malay habang binabantayan dito nila Lynette at Analyn at Josa At dito na nag-uusap ang mainga ito na kung saan ay paalis na sana itong si RJ at Analyn papuntang US upang daluhan itong mga seminar na kinakailangan gawin upang maibalik lamang itong memorya ni RJ. At ito nga ang nangyari sa kanya ay dito naman na agad na iniimbestigahan ang nangyayaring aksidente dito kay RJ at nalaman nga ngayon ng mga pulis na hindi aksidente ang nangyari dahil sinadya nga raw banggain itong si RJ. At naguguluhan ang mga ito kung sino nga bang suspect na pwedeng gumawa dito kay RJ at Justin. At ngayon ay pagkabalik ng mga pulis dito nga sila nakakuha ng isang baril at agad naman naalala ni Dr. Prado ang isang pasyente na kasabay sa gabing iyon na dumating itong ang tauhan ni Morgana na si Gilbert at hinahanap nga ni Gilbert itong kanyang baril. At dito na binalikan nga ni Dr. Prado kung saan ay wala na at hindi na nila nakita itong si Gilbert dito sa Apex. Kaya pinagdudahan naman ito na baka may kinalaman din ito sa nangyaring aksidente. At dito nagsiselebrate itong si Morgana dahil sa wakas ay nasawi na nga daw itong si Justin at safe na safe na nga daw itong kanilang sekreto. At hindi naman nagustuhan ni Zoe ang mga ginagawa ngayon ni Morgana. At dito rin na Nagdududa itong si Zoe kay Morgana na baka may kinalaman siya dito sa nangyaring aksidente kay Doc RJ at Justine. At dito naman na sinabi ni Morgana na wala nga siyang kinalaman at muntik-muntikan na nga na ipapatumba daw niya sana itong si Justin dito kay Gilbert. Buti na lamang ay naunahan ito na banggain. Kaya sablay ang kanyang plano na tudasin sana itong si Justin. At dito na binalikan ni Zoe itong si Doc RJ at kinausap at dito na sinabi na tama daw ang kanyang ina na buti na lang nang nangyari sa kanya ito ngayon na naaksidente upang sa ganon ay hindi nga matuloy papuntang US itong si RJ at magiging safe ang kanilang sekreto. At nang banggitin ni Zoe ang sekreto dito gumalaw itong si RJ na ikinagulat ni Zoe kaya umatras ito at lumabas. At dito rin na pinagdudahan nila itong si Morgana na baka may kinalaman. Subalit so, sinabi ni Lynette sa kanila na malabo nga mangyari iyon dahil nandito sa EPEX itong si Morgana sa gabing iyon na nangyaring aksidente kay Doc RJ at kay justin. At dito napaisip sila sa sinabi ng pulis na Morino at Matangkad ang nagdadrive dito sa kotse. Kaya isa lamang ang kanilang naisip na si Carlos nga ang gumawa nito kay Doc RJ at Justin Kaya pananagutin nga nila ito at pinagahanap na sa ngayon. At dito nagulat si itong si Um, Morgana nang may tumawag sa kanya at ito nang na ang si Carlos at ito humiling ng pabor na tuluyan na nga daw itong si RJ subalit mabilis na nakarecover itong si RJ dahil kinakailangan niyang lumaban dahil sa ganun ay hindi siya matuluyan at maprotektahan itong si lenet at Annalyn dito nga kay Carlos ngayon dahil sa dami nga nila ng mga kaaway at walang kaalam malam itong si Zoe na hindi na kailangan pumunta ng US itong si Doc RJ dahil ngayon pa lang ay dito ito nga na bumalik lahat ng alaala at memorya ni Doc RJ pati na ang tinatagong sekreto ni Zoe na hindi siya ang tunay na anak nito. At dahil dito, binalikan ni Lynette sa kwarto itong si RJ at tinanong kung okay lang ba ito at wala bang masakit at nagulat itong si Lynette nang sabihin dito ni RJ sa kanya na bumalik na daw ang alaala niya at lahat nang iyon ay lahat na alala ni RJ. Kaya masasabi na dito ni RJ kay Lynette ang tungkol dito kay Zoe na hindi niya anak at ang dahilan kung bakit siya na itulak dito ni Moira sa hagdan noon. Kaya yan ang ating pakatutukan at aalamin dahil nang dududa na itong si Lynette at Annalyn bakit ang pinatawag lamang daw di umano ni Justine na pwede niyang sabihan ng sikreto ay ito lamang sila at hindi kabilang si Zoe. Baka tungkol kay Zoe daw ang sasabihin dito ni Justine na sikreto. Kaya yan ang ating pakabangan ngayong lunes mga kapuso dahil dito na nga ba magwawakas ang mga pangluloko na mga sikretong itinatago ni Zoe sa kanila lahat lahat kaya yan po ang aking karagdagan latest update today at maraming marami pong salamat muli sa inyong pananatiling panonood dito sa aking muntin channel at kapit lang dahil malapit na nga magtatapos itong ating atil uh, serye na pinakaabangan ng lahat yan lang po muna maraming salamat paalam